Hi guys, this is my co-worker before in Dampa restaurant. And mga pogi ng Dampa. Melon TV kanyo. Melon TV. Melon TV, hello. Melon TV. Yan ang kitchen ko dati. Working before. Ito yung kwan. Kasi si Ninja nakakuha ng 90 points, ibig sabihin 100 muna natin na. Yakang-yakang mo. Ayan, here we go. May kita po ng mga viewers sa bahay yung sagot ni Ninja. Kayo lang ang makakakita niyan.